Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Sheila Ikilinatan. And for today's vlog, mag-unbox tayo guys ng Balikbayan box na pinadala ng aking kapatid na nasa US. Ayan, it's a big blessing na naman na dumating sa amin. Ito na guys, buksan na natin yung box ha. Guys, ito na, nabuksan ko na yung box. So, on top, nilagyan lang nila ng paper bag para syempre hindi madudumihan sa loob. Ayan, isa-isahin na natin guys. I-share ko sa inyo. Excited na ako guys kasi nakita ko na yung mga ibang items dito na talagang gustong-gusto ng mga anak ko guys. Umpisahan na natin. Na-excite ako talaga. Backpack. I think it's gonna be for my daughters. Dalawa siya. Ayan, tag-isa sila. Parang body bag siya na backpack. Pwedeng body bag, pwedeng backpack. There's a bag here. I think para sa akin to. And there's, ito talaga, kanina ko pa nakita, na-excite ako talaga. Ako talaga na-excite. Itong Sour Patch. Kasi, paborito talaga ng mga anak ko to guys. Itong Sour Patch, since nasa Canada pa kami. Shoes, I think it's gonna be for my kids. It's gum. It's Avengers gum, Wrigley's. Ayan, kasi alam na ate ko, mahilig ako talaga sa gum. Yung stevia, ni-request ko talaga sa socks. Rubber shoes, guys. Ano ito? Ayan, for Samantha. Ito, sexy dress. I love it. Ayan, may pang party na sa December. Ayan, thank you, Babs. Nice dress din. Dress ba to or ano? Diba uso na ito? Ayan, hello. Hello. Ayan, thank you so much, Babs. Sa akin ba to sa bata? Pero pwede na rin sa akin kung magkakasya sa akin. Another shoes, it's Adidas. I love it. Ayan. Nakalagay ba siya? Ebon. Ay, kay Sude. Kala ko kay mama na. Kay Sude, it's cute. It's Adidas. I think the other one is Adidas din. Ayan, parang kasya sa akin, guys. Sa tingin ko, kasya. Wag sa akin ba? Tingnan nga natin, na-excite ako bigla. Sukat nga natin. Naku, mukhang ano tayo mukhang ano natin kakasya. Kasya naman, guys. Kasya! Yahoo! Kasya! Ayan o, ang ganda. Chocolates. Ayan, chocolates. Thank you. Pangkataba. Pajama set. Oh, it's for me. It's Ebon. Nakalagay May ebidensya guys. May ebidensya. Saan ba yung nakita ko? Ayan, may ebidensya. Ebon nakalagay. It means sa akin yan. Thank you, Babs. Another set of socks. For sa brother-in-law niya, kay Anthony. Ayan, ihihiwalay natin. Anthony, para sa'yo. It's a headphone din. It's for Anthony. Ayan, Anthony. Mini speaker. Ayan, dalawa. There's pistachios. Ayan, pistachios. Shoes. It's Boss from Skechers. Ayan o guys, ang ganda. So cute. Maagang pamasko. Pero I think dapat last year pa yan. Polo shirt for my husband. Thank you, Babs. Adidas. I think it's for my husband too. May Tresemme. Ito yung kasi ginagamit ko. Tresemme, keratin. More chocolates. There's perfume. It says Ebon. It's for me. The shorts for my husband. Pistachio. Itong set na to for Anthony. Ayan, Anthony, it's for you. More chocolate. Wow, love this. Favorite to ng mga anak ko, Ferrero. So, parang ang saya lang magbukas ng
ng mga balikbayan box. Kasi guys, ako dati, nung nasa Canada pa ako, so ako yung unang nagpapadala. Ako yung unang nakapagpadala ng balikbayan box. Ayun, nung nabubuhay pa yung nanay ko. Yun, dati talaga, kinakarir ko talagang bumili. Kahit nag-snow guys, nagko-commute lang ako, nagbabasa ako pag may mga sale. Talagang biling-bili kahit ang dami-dami kong dala talaga. Siyempre, di ba, para pag sa pamilya mo, excited ka na mabilhan sila. This time, ngayon lang talaga ako nag-unboxing ng balikbayan box. It's my first time. Dati ako ang nagpapadala. Mga vitamins, ayan, Centrum, Gamis vitamins. Ito guys. Ito guys, kasi pabili ko ito. Ito yung salted caramel dark chocolate almond. Pag nag-exercise ka or nag-workout ka, pag nagutom ka, baon ka lang nito, okay na. Hazelnut, cocoa, and milk spread. Ayan. Thank you. More vitamins. Ayan ang pangalan. Ito na rin sa akin yun. Basta pag gusto ng bata. For sure sa akin. Ng pangalan ito. Nice. Kung kanino na lang kasya. More socks. Vitamins and food. Wow, this one, I like it. Pero gusto rin ito ng mga anak. So, mga anak ko nila. Tingnan natin kung anong pangalan. Baka may shoot. Kasi nagawan yung anak. Calvin Klein at Chick-fil-A. Yung isa siguro yung anak ko siya. Hindi na lang sila. Ayan. Parang silang CK. Crop top. Ayan, more socks. May Swiss Miss dito. Swiss Miss. Ito. Pepper. Ang cute. Isa, mamili na lang sila ng kulay. Nourishing spray for the hair. Pwede mo pang party. Ayan, cute siya. Tapos naka-rubber shoes. Diba? So saan na-rubber pa? Saan tayo rubber pa? Ayan. Pag hindi na pandemic, pwede na lumabas. Pwede naman pang night dress. Tapos naka-rubber shoes lang. Cute. Siya. Adidas. Adidas din. Cute ah. For sure sa akin lang po. I want this. Adidas. Sports bra. But, ayan, Abino. Kasi talagang gamit talaga ng mga bata itong Abino. Tapos mga paborito ng anak ko, baby lips. Yung lip balm. Ayan, may Cetaphil. Ito, pinabibili ko ito sa ate ko eh. Kasi kailangan, ito yung ginagamit ng anak ko. Gummy candy. More chocolates here, guys. More chocolate. More Sour Patch. Tutuwa talaga yung mga anak. More Cetaphil. Kasi bilhin ko talaga yan. Eucerin. Maganda dito ng Eucerin eh. Kaya lang mas mahal to. Nexus na shampoo. So, ayun na lahat, guys. Ayun na open natin. Diba? Ang saya na sa mga mahal natin sa buhay na nagpapakahirap magtrabaho po sa ibang bansa. Maraming salamat, Babs and Wilson, and sa inyong pamilya. Maraming salamat. And ingat kayo dyan ha. Guys, last time kasi nagbakasyon kami doon. 2018 nung nagbakasyon kami sa US. So, we had a great time talaga na magbanding yung mga anak ko sa mga anak niya, sa mga pinsan nila doon. And ako na syempre excited ako. Syempre makakasama ko yung kapatid ko, di ba? Kasi close ko talaga yun. Close ko talaga si Babs. Ayan, Babs. Thank you so much, Babs. And Son, thank you so much ha. Ingat kayo dyan. Bye-bye. And guys, thank you for watching. Hope you like my video. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Sheila Ikalinatan. Bye!